Ngayon mga kamamshi, bali ngayong gabi is gagawa ko ng short video lang para to sa mga nagtatanong kung magkano daw yung kinikita ko sa coffee vending machine. Hindi ko ma-explain lahat pero gagawa lang ako ng pinaka madaling paliwanag para din to sa may mga coffee vendor at saka sa mga gusto mag coffee vending machine. Ayan. Ang ganda. O nga. Ayan. Bali sa isang baso kasi is may laman siyang 50 pieces, di ba? Tapos, ang katumbas ng isang balot ng baso, isang flavor. Diba? Ang isang flavor, pagpalagay na natin na 100 pesos ang punan. Tapos yung baso naman is 40, di 140. Ngayon yung 50 pieces na baso kapag napaubos natin times 5, 250. Ibig sabihin kapag napaubos yung 50 pieces na baso, may 250 tayo. Ngayon i-less mo yung 140, diba? Di meron tayong 110. Tapos ibawas mo yun sa tubig pagpalagay mo ng 2 piso, di ba? Di 108. Mag-less ka ng 10 pesos sa kuryente. Magkano na lang? Di 98. Tama ba? 98 pesos. Di ibig sabihin sa isang baso meron tayong 98 pesos. I-divide natin sa 50 pieces, 98 divide 50. Ayan, bali, ibig sabihin sa isang baso is meron lang tayong puhunan na 1.96. Pero wag tayong assuming, hindi talaga nasusunod yan. Alam niyo ba kung bakit? Kasi yung isang baso at saka isang flavor, minsan hindi talaga nagtutugma yan. Nasa-short. Kasi nga, di ba, kung may mga coffee bendo kayo, mapapansin nyo may mga flavor sa gilid ng parang yung kulay brown. Andun, nag-impok dun yung mga flavor. Tapos may time pa na walang nalalaglag na baso, nalalaglag lang yung kape o chocolate, di ba? Sayang. Di ba? Kung perfect sana yung pagkakalagay, walang mga naiimpok na mga flavor, walang natatapon na kape, ayan, malaki talaga yung kita natin. Ibig sabihin, sa isang baso, kung perfect yung pagkakasalin, meron tayo sanang, ano ko lang to sample ko lang yun na 98 pesos. Pero dahil may mga problema pa rin talaga, hindi naman naiwasan. Pagpalagyan na natin, meron tayong 80 pesos, di ba? 80 pesos sa isang baso, di. Kita pa rin naman. Ayan, kung pagbabasehan ko yung computation ko na pagpalagay na natin na meron tayong 80 pesos na kita doon sa isang balot ng baso. Kapag nakabenta tayo sa isang araw ng isang balot, ibig sabihin meron na nga tayong 80 times 30, di meron tayong 2,400. Kung sarili natin pwesto, di meron tayong 2,400 sa isang buwan. Pero kapag nakilagay tayo sa ibang pwesto o sa ibang lugar, ayan, kailangan talaga makakota tayo ng isang balot ng baso. Isang balot ng baso kasi nga, di ba? Halimbawa, may usapan kayo na worth 1K ang bibigay mo. Di meron kang 1,400, sa kanya is 1K. Pero kung ang paglalagyan mo is napakatumal, talo ka, mas panalo yung paglalagyan mo, 'di ba? Samantalang kung sarili mo yung pwesto, kahit pa sabihin yung isang balot ng baso umabot ng 2 araw, ayan, hindi ka pa rin lugi kahit papaano kasi nga kuryente lang yung babayaran mo, hindi pwesto, 'di ba? Ayun nga, 'di ba? Kapag sarili mong pwesto, pag nakapaubos ka ng isang balot ng baso, ayan, napakaswerte mo. Pero kahit abutin niya ng 2 araw, hindi ka pa rin naman lugi. Samantala kung ilalagay mo yun sa ibang pwesto, kailangan makakota ka ng isang balot ng baso kasi kapag hindi ka nakapaubos ng isang balot ng baso, talo ka, mas panalo yung paglalagyan mo. Diba? Yun lang guys, yun lang aking konting share. Hindi ko alam kung maiksi lang yung nagawa ko, mahaba pa rin yata. Sa mga nagtatanong kung magkano daw ba pinaka kinikita ko is iba-iba po kapag kalakasan, pero hindi na ako nakakapagpaubos dito ng isang balot ng baso. Siguro yung unang-unang dating dito, talagang siguro nakakapaubos ako ng isang balot ng baso, pero ngayon hindi po. Isang araw mahigit, minsan umabot siya ng 2 araw. May buwan pa nga nun na halos di ba dati araw-araw ako nagbubukas. Sunod umabot ng 3 araw, hanggang nag 5 araw, nag 10 araw, nag 2 linggo na ang pagbukas ko kasi sobrang tumal talaga. Pero ngayon, thank you Lord, kahit papaano is every 3 days, 5 days nakakakuha na tayo. Pero yun, hindi ako nakakapaubos ng isang balot ng baso. Yun. Ibig sabihin, sana kung nakapaubos ako ng
isang balot ng baso, ibig sabihin meron ako araw-araw na 80 pesos times 30, meron sana akong 2,400. Pero darating tayo dyan in God's will, di ba? Yun lang guys, yun ang aking content share ngayong araw o ngayong gabi pala.